Ubo ka man. Look, Merry Christmas. Magay ka. Oy, bawal umuwi, bawal umuwi. Bawal umuwi. Kelembutan. Ya deh sini, Neng. Ano ka ini ha? Hindi ka na makakasko. Oy, ang pagkatawato na yun. Nagbusak ba ka ini? Sa motor. Ay. Nalaglag yan. Lagay ka doon? Ha? Naglag ako eh. Lagay ka? GGWP. Oo, wala. Tignan mo. Cellphone. Mapakarami ka mo kay... Ay. Ay, nagpakara rin. Nagpakara rin. Kali kami sa kuan. Tambang ng masabila. Vista Mall. Diri ko pinukaw. Mara. Yan na naman pinukaw, papay. Basta may mga kota, nalilimutan ang habang buhay na kapon ka. Lawan na siya kwarta. Sino? Dua. Ay, may pangan ako kwarta. Langit kami ni kuan, no? Awatong pa kami yung kamprarang ni no. Ito biyanan niya yan? May? Flores, sabihin na ko niya to. Ano Ya, Merry Christmas. Oh, hindi. Yung mga book ninyo na. Doon kayo sa kabila. Nati, ganun din. Yo, sanggipsan. Hindi, joke lang yan pang gipsan. Mayonnaise. Simotirano. Apledoy. Kayo, akong dagat ka sa akin eh. Pin. Wala ka mo platito ninyo. Kaano siya? Kibul-kibul man ni. Maulog nga din doon. Sabi doon. Sabi doon. Dali na ho, may Wala na. May on pa, may 1,000 ka din eh. May 500 pa nga ni ako.
Kapal ng mukha. Buti, sa wallet mo. Ano yun na card? Sa ano yan? Vocabulary. Mamay, kumuha ka na. Sige na! Ayun pa! Money ko ba? Oh, 600 lang siya naman. Patati daw. Patati. Ah, naglaro sila? Agad. Mainit. Ang dagan na kukuha na. Nag-kitchen ka na? Okay lang nga. Ah, time zone lang. Ay, kuha na to. Okay lang nga. Taguan na yun. Pati na, platito, taguan na yun. Magunaw ka doon. Para magkanisin ang kami namin. Mami lang, nakakaligaw. Baliktad na yun. Ay! Papatay! Pasarado ka. Ayun na po uwi yun. Kaya magbatok-batok yung tuda. Di yun! Ate Ila, nakakaharang ka. Lapad-lapad mo. Screen baga. Uy! Ah, 3 minutes lang. I don't really